Grabe, daming regalo. The janitor fish mga idol. Kopino Hunt, shoutout sa yung channel. Don't forget to subscribe guys. Ayan, let's support Kopino Hunt. Subscribe and like. Yun. So, magandang araw sa inyo mga idol. Sa episode ito mga idol, may pupuntahan tayo ng kaibigan. So, bali ito mga idol, may binigay siya sa aking t-shirt. Also, ito, Toyota Sai. So, ayan mga idol. Saglit lang ha, mga idol. Yan, Barako Bulis. So, ito yung sa yan. Uyot eh. Yan, Barako Bulis. So, Labandero. So, sa kanya kasi ito mga idol. Kaya, pangalan niya, apelyido niya, Labandero. So, ayan mga idol. So, bali mga idol, binigay niya to sa akin kasi nakita niya yung profile picture ko. Nakita niyo, no, alam niyo mo siguro yung profile picture ko. Sa kanya pala yon, yung inalbor ko lang kasi yung suot ko dati. So, nakita niya na sa kanya pala yon. Parang tawag nito, siya yung nag-sponsor nun. Yung Div Lycans, no? Div Lycans. So, yon, sa kanya pala yon. So, binigyan tayo niya ulit. So, pupunta natin ngayon. Tsaka, titingnan rin natin yung mga alaga niya. I-content na rin natin yung mga alaga niyang mga bullies. So, yon, papunta kami ngayon. So, dito pa kasi kami. Dito tayo ngayon sa Loran, Kabangkalan, Mandawi City. So, papunta tayong Orel. Doon kasi sila ngayon sa Orel. So, yon. Stay tuned lang mga idol, papunta na tayo. So, mga idol, dito na tayo. So, narinig nyo yan. Yan. So, dito. Pasok tayo, pasok. So, ayan mga idol. Bale yan mga idol, kampo pala yan. 6 months pa lang yan, 6 months. Malaki na. Grabe. Magkano man na sila god? O dili manggali ko no. Oo nga, ano ko man sila? Kiss natin, kiss. Kiss natin. Kiss natin. Kiss natin. Kiss natin. Na ano ka na? Aniloy na, Aniloy. Diliin mo mo. Grabe, magano 6 months pa lang yan, pero sobrang lalaki na. Suya, suya. Kapte, kapte. Ayaw. Dili. Dili, ay. Lagi na sila mo. Wala. Grabe lalaki na nga doon. Suya ka? Suya ka natin. Suya ka? Pinasuya. Grabe pag nakagat ka nito. Lalaki 6 months pa lang pala to. Oh. Six months pa lang pero lalaki na. Mahal man ito no? Yan na makawat mo. Ang kalisan. Ano, gamag-gamay yung ano. No? Okay,
So, mabait naman pala mga idol ito. Boom. Ang ulit ko naman lang sa dis. Mga idol oh. Aray! Aray, naginana ako. Ayaw, ayaw. Mana, bibi. Alisan kayo na awa. Pero kung hindi nyo sila kilala mga idol, siguro matatakot kayong hawakan. Kasi tingnan nyo. Oh. Pero ang mama sila eh, nakakal, makano ka naman kita ito. Ayaw, ay. Tingnan nyo naman sila. Oh. Ito po ba nang imong tiil, oy? Dote natin, G. Nakikam ka balik yung dote. Nagamay. Gamay ba si Dote yan niya? Oo, Ito ko na siya, no? Kapatid pa pala. Kapatid pa doon. Oo. Kapatid. Aray ko, aray ko. So ayan, kapatid pa nila. Uy, nagkuha naman po, oy. Bago na bibi sa Kanji. Na, bibi. Balik! Na bibi. Okay, oh, tumut. Okay na, ito, isa So pa mga lang idol, sa meron mga pala sila pinsan dito. Ayan o. Sa'yo pangalan nito? Alligator gar. Alligator gar? Gar, oh. Gar. So ayan o. Buksura mo ng kalit. Pisik-pisik pa ni mo. Basta. Lalaki yan mga idol. Ayan. Sito pa o. Si Betsy. Dili ni Kuan? Janitor fish? Iba man. The janitor fish mga idol o. Ngayon lang ako nakita ganit janitor fish na iba yung kulay. Okay, sa gawin ay dark Oh. brown. Siguro kaya wala siya na nabenta na Init. initan mo na ito. Ang skincare din siya. Dili man ni Kuan? Iyak mo na siya. Suwan mo ko na nimo og ganito kay mag-anak niya og pag kitoy kito. Dili man playful ra ng gising. Bukan din lang kay ka nang sayang pagbukan ba. Dili na maghapon dito mo bagman. Mm. So, yan mga idol. Barako Bully. So, pasort mo mga idol. Barako Bully. So, ilalagay ko lang yung link sa description. Okay, tapos yung ilalaro ko dati sa kanila pala yun, yung Lycans. So, ito lang. Ayan. So, pangalawang binigyan nila ko sa akin. So, thank you, te. Choy. Makasana all man ko ana oy. Napila din mag. Thank you. Awli ako ana ni bali pila ko oy. Muli na siya, muli na kaukuan. Oo. Ay, siguro mga siya na lang sa bato. Next week ka. Taas makasyon di ay. Pero po pala tayong regalo ito po pala. Ayan. Barako Bully. Meron pa. Ayan, meron pa. Grabe, dami regalo.
So mga idol, pa-support Barako Bullies. So yung link mga idol, lalagay ko na sa description. So click nyo na lang. Thank you, thank you. Welcome. Salamat po. Nadir! Adi, jud mo gawas no. Eli, kan. Di jud mo gawas. Takot lumabas ang baby Eli. Ayaw mo lumabas mo idol. Takot siya. Yung aming lalaki niyan mga idol. So, mababait lang sila. Sit down na, baby. Sit down na, sit down. Kalimut na. Sit down. Down. Oh, na. Adlock. Eli, come here. Eli, come. Eli. Come. Irog mo. 6 months pa lang pero napakalalaki na mga idol. Wanolo. Go down. No. Nambal ko siya. Chip. Ana. Gamay lang. Mahal ako rin. So, ayun mga idol. Shoutout si Bibi Orel. Hey! Subscribe my channel, Uncle Jay's Barbershop. So, ayun mga idol. Uwi na tayo mga idol kasi may pupunta pa ako ngayon. Papunta pa ako ng Merkado. So, bibili pa ako ng mga accessories natin sa pag-vlog natin. So, ayun. Marami tayong regalo ngayon. Dim, And, dim, ako Barako Bullies. So, ayun. So, te, uwi na. Bye. So, yan. So, mga idol. Hanggang dito lang muna yung video mga idol. So, pasupport mga idol, Barako Bullies. So, di ko in-expect yung binigay nila ngayon. Napakarami.
So maraming salamat Barako Bullet. So pasupport na lang mga idol. Ilalagay ko na lang yung link sa description. So ayan. Hanggang lang muna yung video ko. So maraming salamat sa panonood yung lahat. At shoutout nga pala si BBO Orel Banilad, Mandaue City.